Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Basta sekyu. Babaero. Ganun ba yun? Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako nga po pala si Yasmin ng Bacoor, Cavite. Yasmin. Kilala po sa social media bilang Queen Yasmin. Tulad po ni Tita, taga Bacoor. Basta taga Bacoor, loyal. Hi! Gusto ko lang din pong ibahagi yung kwento ko sa inyong programa. Idol ko po kayo ni Uncle, lalo na sa pag-arte nyo po. Marte talaga yan sila. Gusto ko pong i-share yung love story ko. Kasama si Elmer aka Troy na isang sikyo. Sus, pangalan pa lang. May malaking batuta dito sa subdivision namin. Nung nanliligaw po siya, takot na takot po ako kasi trauma na po ako sa mga sikyo talaga. Pero ewan ko po ba, ang lakas ng dating sa akin ng mga sikyo. Baka saktan niya lang ako eh. Sana po magustuhan niyo ang story ko. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Yasmin, ano na? Ayoko, baka matulad ka dun sa ex ko. Niloloko mo lang ako. Hindi kita lulukuhin. Inamin ko naman sa'yo. Ganito, meron na akong dating karelasyon, meron na akong anak. Pero wala na. O ba't kayo nag-iwalay? Iwalay na kami kasi wala eh. Naglaro din siya ng ibang team eh. Ano yun? Hindi ko alam yun, ayusin mo yun sa salita mo. Hindi, ang ibig ko sabihin, basta nag-away Mukha na kang kami. babaero. Yasmin, itong mukhang to, babaero? Oo, tingnan mo, oh. Oh. Hindi. Kaya sinasabi ko na sa'yo yung totoo eh, na may anak na ako para hindi ka mabigla. Asan yung anak mo? Ayan, Pinapabayaan mo. Tignan mo sa picture, oh. Oh, di ba? Ang cute naman. Kawawa naman yan sila. Wala silang nanay? Ikaw nag-aalaga dyan? Tinutulungan ako ng aking mga magulang. So ano, tayo na ba? Natrauma na kasi ako sa ex ko no si Q eh. Sabi single, tas may asawa pala. Sinasabi ko naman sa'yo na meron na akong dating karelasyon pero wala na kami. Bigyan mo ako ng time. Give me time. Sige na nga. Bukas tanungin mo ulit ako. Okay.
Kinabukasan. Oh, bukas na. Ano nang balita, Yasmin? Di mo ba gusto yung headband ko? May flower. Uy, ang cute ng headband mo. Bagay na bagay sa'yo. Thank you. Sa Yasmin. Lazada ko to nabili. Uy, yung Ano na? manok. Ang aga. Kasi kinabukasan na eh. Bakit late? Ha? Late na nakatulog. Napuyat yung duty manok. ka ba? Magdamag? Oo. Uy, bakit gising ka pa? Ay, hindi. Pumunta ka pa dito sa bahay. Eh, nagro-rubing kasi kami. Ayoko, baka lokohin mo ko. Pag ako niloko mo, ipopost kita talaga sa TikTok, sa lahat ng social media ko. Alam mo naman. Ay! Ayan na yung kasama si Q na babaero din. Hi, Yasmin! I love you too! Tingnan mo. Uy, pare, wala tayong talo-talo dito. Akin na to si Yasmin. Bay, hindi pa naman kayo eh. Di ba, Yasmin? Kayo na ba? Hindi pa, no? Oh, kaya nga, pwede ba ako maligaw si Yasmin? Pwede. Depende kung sino sa inyo ni Troy ang magpapakita sa akin ng pagka-loyal. Kasi si Troy mukhang babaero eh. Ikaw din, Bong. Nako, kung babaero si Troy, ako hindi talaga ako babaero. Paano ko malalaman? Siyempre, hindi ko ipapaalam. Sige na. Teka, pare. Ako na una Ang dito. aga-aga nyo Punta naman ka na ng dun sa- liligaw. Alas 7 pa lang ng umaga. na. Bawalis pa ako eh. Yasmin, wala ba talaga akong chance si Yasmin? Pare, ako na una dito. Respeto naman tayo mo na yung guardhouse dun. Baka may pumasok ditong... Bala nga kayo dyan mag-away. Ay, Sige na nga. naku, ang hirap talaga Basta pag hindi ka sinagot ha, may chance ako kay Yasmin ha. Bye. Bakit? Naliligaw pala sa'yo yun? Mm-mm. Akala ko ba, ako lang nanligaw sa'yo? Sino may sabing bawal ako ligawan kung nanliligaw ka na? Hindi pa naman tayo nung filingero ka naman. Yasmin naman eh. Sagutin mo na kasi ako. Seryoso naman ako sa'yo eh. Kaya nga kita sinasabihan na may anak na ako. Wala na akong tinago sa'yo. Baka may tinatago ka pa, sabihin mo na. Wala nga akong tinatago, di ba? Kaya nga eh. Sige na, sagutin mo na ako. Promise. Baka saktan mo lang ako. Hindi kita saktan. Sige na, sagutin mo na ako. Sige, ano bang petsa ngayon? Mm. O ano, 5. July 5. O sige, tayo na. Ayun na? Ayun na? Ulit-ulit naman to. Oh, sige. Popost ko to sa Facebook, na tayo Sa na. TikTok. Oo, sige. Ay, pero wag mo na pala. Siguro, pagpapaalam ko muna sa mga kaibigan ko. Okay lang? Oh, sige. Walang problema. Ayun na ha? Oo nga! Ang kulit Yes! naman ito. Sinagot ako ni Yasmin. Pwede na ba mag-I love you? Pwede. I love you. Love you too. Kwento, isang love story na nangyari sa Inaamin ko po, hindi ko matanggihan si Troy dahil talagang pinapakita niya sa akin na mahalaga ako sa kanya at sincere siya. Eh, eto na naman ako, #alagang si Q. Kinikilig po ako kasi maalaga po siya, tsaka lagi kaming magkausap sa chat, lagi niya akong ina-update sa mga ginagawa niya, at tsaka green flag po nung umamin siya na may ex siya, may dati na siyang asawa at may anak siya. Kesa naman dun sa isa na ex ko na si Q din, sabi single pero may asawa. At least ito, una pa lang, umamin na agad. Green flag po, di ba? Kaya naman po, pinost ko na sa social media officially na kami na ni Elmer, aka Troy. Hello. Hello, mahal. Mahal. Hello, Ay, mahal. mahal. Naka-duty ka? Oh, dito lang ako sa, ngayon? Sa barracks namin, ako lang mag-isa. Mm-mm. Oh. Mahal, anong Oh. ginagawa mo? Eto, nakakaligo ko lang. Patulog na din ako kasi bukas may event pa ako. May Ah. nag-invite sa akin. Bagong ligo ka? Mm-mm. Pwede ba ako pumunta dyan? Baka pwede na. Ha? Sabi ko, baka pwede ba akong pumunta dyan? Baka pwede na.
patulog na ako eh. O sakto, para pag napagod ka, di matulog ka na. Anong napagod? Matutulog nga ako mapapagod. Saka ka na matulog. Papagurin mo na kita. Ano Sige yan? na. Ano yung sinasabi mo? Magjowa na tayo. Dapat may mangyari na, di ba? Ang bastos mo ah! Joke lang. Hindi ako ganun na babae. Alam ko naman, joke lang naman Ilang yun. araw pa lang tayo, ganyan ka na, ang bastos mo. Hello? Hello? Huwag mong ibaba yung cellphone mo. Ang bastos Video call mo tayo. kasi. Ang bastos mo naman. Hindi nga. Sorry na. Sexy mo pa naman sa suot mo. Ang cute ng headband mo. Huwag na magalit. O sige, ganito. Mag-send ka na lang ng picture mo. May sinid na ako kagabi ah. Okay na yun. Nakadamit yun eh. Anong gusto mong isend ko? Yung wala kang damit. Ganon. Sige na. Alam mo, Ako lang wala- naman makakakita niyan eh. Wala naman akong ano yun eh. Bastos mo naman. Mahal, ang bastos mo. Ayoko na. Ayoko ng ganyan lalaki. Ang bastos mo sa akin ha. Hindi mo ako nire-respeto. Break na tayo. Ha? Ha? Ayoko na. Sandali lang. Hello, Yasmin. Ayoko na. Yasmin! Mahal, Ba't nandito ka? iniwalayan mo ako eh. Gagalit ka Ayoko agad na eh. talaga kasi ang bastos mo. Hindi ako ganong klase ng babae. Alam ko naman eh. Joke lang naman yun. Ikaw naman. Sorry na. Ayoko na. Sorry na, magbalikan na tayo. Hindi ko na gagawin Ang yun, bastos promise. mo kasi. Hindi ako ganong klase ng babae. Alam ko naman. Sabi ko na eh. Isa ka rin babaero ka din eh. Ganito, para makabawi ako. Tara, kain tayo. Akong bahala. First time natin mag-date, di ba? Ano? Sige na, huwag ka na magalit sa akin. Huwag mo na yung ulitin ha. Ang bastos mo kasi. Sorry na. Ha? Huwag mo na ulitin. Hindi ko na ulitin. I-promise mo. Promise, di ko na ulitin. Mag-sorry ka na maayos. Sorry Parang na. hindi naman maayos. Sorry na. Yasmin, sorry na, ha? Sorry na. Huwag mo na ulitin Tara, yan, kakain mahal, tayo. ah. Huwag mo na ulitin. Opo, mahal. Kakain tayo, ha? Oh, sige. We were both young when I first saw you. Nabusog ka ba? Thank you, mahal. Ang sweet mo naman. Sir, wala na kayong order na iba, sir? Pares, mami. Kuya, palimos po. Pahingi po ng 100. Uy, ba't pag nagpalimos ka may ano? Opo, kasi wala na po na maaabot yung 10, kuya. Mahirap Ito, ka may lang 20 po ba? ako, 20 Mahirap lang. ka lang. Hoy, bata. Nagda-date po kayo ni ate. Kilala ko po siya, napapanood ko siya sa TikTok eh. Ay, ikaw ba yun? Siya ba yun? Si Tita Queen Yasmin. Ay, papicture ako sa'yo, Magaling po siya ma'am. mag-spoken poetry. Esophagus. Habang tayo'y lumalakad, ganun. Tita Trixie, try mo nga mag-spoken poetry. Hala. Try mo, ama. Batuta. Batuta. Ang haba ng batuta. Nilunok ko ang batuta. Bawal pala sa bata. Ang galing mo, Tita Trixie. Oy, Hindi ka nag-influencer. Pwede na ba yun? Pwede ka po teka lang. spoken in poetry. Pasuyo pa ng yelo tsaka tubig pala. Mahal, ano pang kakainin mo? Mahal, boss. Papicture tayo, ma'am. Okay lang. Sige po, Selfie tayo, okay ha? lang po. Kailan picture? Mahal, picturean mo lang kami ni sige. ate. Sige. Sama po ako. Hoy, ikaw bata ka. Okay, 1, 2, 3. Ate, pwede tayo TikTok pagkatapos? O, sige. Okay, 1, 2, 3. Bata ka. Ayan. Isa pa. 1, 2, 3. Di ba? Mahal. Mahal, ano yan? Uwi na tayo. Uwi na tayo? Kuya, parang
hindi kayo bagay. Peperahan mo lang si ate. Queen Yasmin. Mukha po eh. Uy, ikaw bata. Mukhang peperahan mo lang po sa itsura mo. Para si Peter. Mukhang hindi po mapagkakatiwalaan. Tingnan mo yung itsura. Hindi naman mabait yan. Tsaka ano yan, dating red flag yan. Pero ngayon green flag na. Kasi nagkabalikan na kami. Ikaw na bata ka talaga. Sige na, alis Basta na. ate, di ba Tita Trixie, payuhan mo. Mukhang peperahan niya lang yan. Madam Queen, salamat na nagpa-picture. I-post ko po ito, Madam Han. Nanonood ako sa TikTok mo. Maraming salamat. Thank you. Isopagos. Ang ganda ng batuta mo. Isop-sop ang pagos. O, di ba? Ang galing mo talaga. Thank you, ma'am. Sige po. Napakaganda po ng nangyayari sa amin, sa relasyon namin ni Troy. Ang sweet niya, sobrang caring niya. Minsan nga po nagmotor kami, nagdate kami. Tapos pinunasan niyo muna yung upuan para hindi mainitan yung puwet ko. At sa dumating na nga po ang aming first monthsary. Mahal, busog ka ba sa kinain natin? Oo, mahal. Nag-enjoy ka ba? Happy Mansari. Happy Mansari. Ito yung regalo ko sa'yo. Mahal, pwede na. Mansari na natin eh. Pwede nang ano. May regalo ka bang masarap sa akin? Anong masarap, mahal? Ano ba yan? Kahit picture mo na lang. Na picture, mahal? Linawin mo. Wala kang damit, wala kang suot. Yun yung gusto ko. Mahal? Kala ko ba hindi mo na yun uulitin? Joke lang! Ang bastos. Joke lang, ito naman. Joke lang po. Ang bastos mo. Joke lang nga. Mahal naman eh. Bala ka nga dyan, Mansari. Binabad trip mo ako, Mahal, pasensya na, ikaw muna magbayad dito ha, kasi... Oo na, pero ang bastos mo. Mahal, ba't ka naman na nagagalit? Ayoko na nga. Kulang... Teka lang, mahal. Gatid mo na ako pa uwi. Wait lang, kulang pa ng 100 yung pagas natin. 300 lang binigay mo eh. Wala nang gas yung motor ko eh. Di ba kakabigay ko lang? Mahal na ng gasolina ngayon. Ba't ka ganyan? Mahal naman talaga ang gas. Alam mo, nakakainis ka na, ha? Ba't ka Nung nagagalit? unang date, isang beses ka lang gumastos. Ngayon yung mga sumunod na date, pati Mansari ako yung gagastos. Di ba may sweldo ka? Piniperahan mo lang ako, tama yung bata, piniperahan mo lang ako. Hindi, Yasmin. Tapos ikaw nagyaya ng date, ako yung magpapagas ng motor mo, ako pa magbabayad ng date, wala ka pang regalo, nang hihingi ka pa ng picture ko na nakaubad. Yes. Bastos mo, ayoko na. Ano nga yung boses mo, Yasmin naman Atid mo na ako pa uwi, sana nag-joyride na lang ako. Ba't ka nagagalit eh? Ano, ba't hindi ako magagalit? Ayoko na, break na tayo. Akin yung motor eh. Break na tayo. Ayoko makipag-break ka. Yasmin naman eh. Okay na, ayusin natin to. Break na tayo, ayoko na. Yes. Ayoko na. Sorry na. Ayoko na. Hindi ko na ulitin. Sorry. Ayoko na. Umalis ka na dito. Yes. Atid mo na ako. Mag-joyride na lang ako. Ayoko na. Yasmin! Time just seemed to run so Kailangan pa slow. bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!